Good Monday morning mga bossing, May 31st. Isang araw na lang ho, June na ho tayo mga boss. Ano? By the way, kami ho magsasabi sa inyo na ilalabas na ho natin, ito ho yung produced part 1 kasi 3 or 4 parts ho to na produced kasi 5 days ho kami na natili ho sa Pagadian yung mga staff ho namin. Kaya ito hong segment na inyong mapapanood ngayon, ito hi produced mula Pagadian. Naghamon, pinuntahan, nag-walk out, polygraph test, tinanggihan. Mahaba-haba ho to, 46 minutes, kaya medyo tayo ho'y bilisan lang ho gagawin ho natin para makapag-topic pa ho tayo by the way. And then maagang commercials ang gagawin ho natin mga bossing. Eto ho, ano? Well, kami ho'y napapanood ho sa pamamagitan ho ng aming YouTube TV, BITAG Official. Ganon din ho sa aming Facebook page, BITAG Live, and website, bitagmedia.com. BITAG Official sa YouTube TV. Sa telebisyon, People's Television Network. Ganon din sa radyo, Radyo Pilipinas 738. And also, nakashare ho kami sa aming, eto ho'y kapartner din ho, sinishare ho tayo, Capital Broadcasting Center, yan ho'y DZME, and the affiliates ho yan, Luzon, Visayas at Mindanao, AM and FM, kalat ho yan. Umpisahan na ho natin mga boss. Huling araw na ho ng Mayo, papasok na ng Hunyo, the heat is on. The heat is on. Okay? Matinding tag-init kung kailan papalapit ng tag-ulan, umiinit sa larangan ng politika. Ang pambansang aliwan ho, political pastime. Ito ho, pastime is politics. Kampihan na, laglagan na. Siguro mga boss, di naman siguro ay nahuhuli sa balita. Tanong, laglag na ba talaga si Pac-Man Manny Pacquiao? Maraming bosses ang mga naririnig ho natin mga boss. Si Manny Pacquiao at saka yung kanilang miyembro din ho sa PDP laban, Alfonso Cusi. Lalong sumiklab mga boss ay nung nagsalita na ho, eto hong si Secretary Roque sa Malacanang. Sabi daw ho ni Presidente, sige mag-meeting na kayo, Luzon, Visayas at Mindanao. National pastime na ho, mag-uumpisa na June, July, August, September, October. 5 buwan na lang and filing of Certificate of Candidacy. Ganun lang ho, whether you like it or not, kami ho nagsasabi lamang sa inyo. Eto naman ho, sa Davao naman mga boss. Bumisita lang ho yung magkapatid na Marcos, si Bongbong at saka si Aimee. Abay, umaalingaw na ang balita, Duterte Marcos o Marcos Duterte. Alam nyo ho, yun yan naman kuminsan kasi mga pastime, ano? And birthday ho kasi ni Mayor Sara Duterte. Hapon ho, ano? So, belated happy birthday ho sa Mayor ng Davao, si Mayor Sara Duterte. At sa, ito naman ho, Juan Sambayan Robredo Trillanes. Ayun mga umaalingaw-ngaw. Tayo lang ho nakikipagbalita ba to? Or mga naririnig lang ho natin. Hindi pa ho natin naririnig yung kay Grace at si Francis. O mas kilalang Po Kiko. Yan dalawa. Okay mga boss, nakahanda na ho ba kayo? Produced segment na ho to, ano? Sa Pagadian, sa mga nag-aabang, relax lang ho kayo. Tabi nyo na ho inyong mga coffee or tsokolate para doon ho sa mga matataas ang blood pressure o di naman kayo yung blood sugar. Uminom muna kayo ng King's Herbal para medyo at least kasama yan sa mga maintenance na binigay ho sa inyo ng doktor. Ito'y supplement ho to. Pero bakit ho natin sinasabi? Kasi baka uminit ulo ninyo eh. Baka kasi magalit ho kayo. O kayo dyan sa Pagadian, kamudiha, o tanaw na mo. Andam na mo ha? Sige. Panoorin ho to. Mahaba-haba ho to ha. 46 minutes. Documentary, reality. Ipinakita ho namin lahat. Pero part 1 pa lang ho to. Produce na ho to. Start to finish, panoorin. Kung gusto gyud ang bitaklay, fair ba nga kanang ano sila diri? Tell your people to open their doors for investigation.
Ganito kami sa BITAG. Walang malayo, walang malapit, malaki o maliit. Kapag trinabaho ka namin, tatrabahuin ka namin. Kung saan ka, doon ka namin pupuntahan. Ito ang BITAG. Anybody that you wish to interview na hindi niyo naabutan, available, just let me know, patawag na natin. Paano naman? Yung governor natin ay naka-quarantine. Ang bihira naman kayo. Hindi ba inimbita ako ni Job, sinamon ako na pumunta dyan. Eh ngayon, pumunta ko. Can you go kay Gob pagkatapos sabihin mo mag-i-interview mga tao at Mr. Tulfo sa BITAG? So anytime, kung ready na sila, you tell me. Click to answer. You have an idea kung sino-sino yung mga kausap natin ngayon? Yes, sir. Sir, bali, ito po si Congresswoman po, Grace Hi, po, sir. sir. Okay, that's fine, that's fine. Okay, hello. All right. All right, good. Is that good enough? Sir, bali, andito na po si Governor Victor po and then si Dr. Kagampang, sir. Okay, sige. If you guys are ready, we're ready. So, the formal interview now, okay? You give me a signal kung ready na so we can start this quickly. Okay? Magandang hapon sa inyo lahat dyan sa Zamboanga del Sur Capital. We're glad that you allowed us this interview. Good afternoon sa iyo, Governor Yu, and the legal officers and the rest of the nurse and the doctors of Zamboanga del Sur Medical Center. Kami nagpapasalamat. And we're still deciding whether we're going to have to fly tomorrow or we have to do this and get this over with because nagbigay si Gov. Gov, thank you so much, Gov, sa opportunity for allowing us this. And I understand that you're supposed to be on a quarantine because you were exposed and yet you did this. Maraming salamat, Gov. Napanood ho namin yung press con ninyo nung I think it was last Friday. And we took note doon sa nangyaring press con. And we transcribed everything there sa lahat naman nagsalita. And then we did the investigation by also doing our own investigation prior to flying yung mga staff ko kaninang umaga. Talagang pinagkakalob namin na marinig ang panig ng mga inaakusahan at doon sa mga nagre-reklamo, na kasama ninyo ngayon dyan, para patas lahat. Kung medyo makausap natin si Dr. Delia Pastoriza, siya yung unang doctor ng outpatient department ng Zamboanga Medical Center. Yung unang doktora na nakausap daw umano ni Romel at yung itong asawa ni Romel or kinakasama ni Romel. Okay, Dr. Pastoriza, March 24, anong oras nyo nakausap itong mag-asawa or magkasama si Romel at saka si Genevieve? Anong oras sila dumating sa Zamboanga del Sur Medical Center? Kung inyong natatandaan. Sa record po namin, sir, at the outpatient department, 2:06 in the afternoon. Doc, anong ginawa ninyo nung nakita niyo si Genevieve, yung pasyente? Ano agad ginawa ninyo, Doc? Anong service na provide ninyo? Did you check her up? Tinignan niyo ba kung anong kalagayan? Anong reklamo? Kasi kung 2 o'clock in the afternoon, well, bago na punta sa inyo, Doc, sa outpatient, hindi ho ba dinala muna to sa outpatient department sa clinic ni Dr. Romalyn De Castro? Ng mga
Tsaka inirefer sa inyo, 2:00 na. Baliktad po. Ako ang nauna. Anong oras ho yun? Sinabi niyo 2 o'clock in the afternoon. Yeah, because the patient, Andrew Mel, was there at 2 o'clock. Hindi ho sila dumaan kay Dr. Romalyn De Castro? Wait. At the outpatient department, we screen all patients. So, I took the brief history of this patient. However, it's Mr. Mel who did a lot of talking. The patient herself has not been responding to us or to me. And then finding her problem, which is described as blood in saliva, all the while was thinking it was a blood dyscrasia, so I ordered CBC and blood typing. However, since she is pregnant, and there's an available obstetrician, I referred her to the obstetrician who was also present at that moment. Sabi mo, Doc, ikaw ang unang tumingin. Hindi ba dumaan muna kay Dr. De Castro? Kasi ito rito, dinala ng ambulance, hindi ho sa emergency. Bagkus dinala diretso doon sa sinasabing outpatient department sa mismong opisina ni Dr. De Castro. I don't know, but what can I reply to you, sir, is what had happened, really, during that time. Nandun talaga, nasa record. Hindi ko alam what happened to the previous events because we had a lot of patients. My responsibility to this patient because she's pregnant, I referred here to Dr. Romalyn after interviewing and giving the request of CBC and blood typing. I don't think Dr. Romalyn De Castro only saw the patient after I referred her. That's the real events on March 24. March 20, 2 o'clock in the afternoon, nakita mo sila. Kayo ang nasa emergency, tama? I'm not in the emergency room, correction. I'm at the outpatient department. Yan nga ang sinabi niyo, Doc, sa press con eh. Kaya sinundan ho namin yung mga sinasabi ninyo. Lahat ng mga nagsalita ng doctor, tingnan ho namin, cross-check ho kami. We did a cross-check. Sino yung head officer na nagdala doon? Naka-ambulance? Pwede namin makuha pangalan sa... Pwede namin makuha yung pangalan ng city officer na nagdala doon, naka-ambulance? Well, at this point in time, pwede ninyong tanungin yan doon sa city health officer o city nurse, city health nurse na nagdala sa ambulance, naka-stretcher. Sabi mo sir, kanina nag-investigate kayo and then you confirmed that they brought the patient there with the ambulance with the city health officer. Sabi mo, nag-investiga kayo. So we should know what the name of that officer. Saka sino kasama nila. Baka si Sir Romel maalala. We will give you that. I'm still looking because I'm asking another question because you have your day on the conference. And tinanggap namin yon, sinundan namin. I think you investigated that already. So alam niyo na kung sino yon. Kasi nag-imbestiga na kayo. All right, just a minute, Governor. I will eventually be asking you. And I don't want you to be lawyering for the health workers kung sino man to because kami nagtatanong kami, hindi dapat tayo dito nagtatalo. Hindi tayo nag-argue rito. Pangit tingnan eh. I shoot the question, your doctors need to answer us. Instead of you lawyering, because you have your own legal officer there. Siguro sabihin mo sa legal officer mo, kung ayaw na sagutin, they can refuse. Wala namang problema. I think the governor asked the question not to lawyer Dr. Pastoriza, but so that we can cooperate with the city health officer for the proper investigation before the preliminary investigation committee. Just to clarify, Sir Ben, Governor Yu is not lawyering Dr. Pastoriza. I don't have any problem. Thank you so much. You just answered the question. Attorney, naintindihan kong trabaho mo, so I don't have any problem. The mere fact that you said it, that you will be doing the investigation, we can compare and investigate both ways. The office is willing to cooperate with your program, Sir Ben.
Romel, sino nagdala sa inyo papunta ng hospital sa Zamboanga del Sur Medical Center matapos kayong lumipat doon, palipat-lipat sa 5 hospital? Sino nagdala sa inyo ron? Yung nurse po doon sa City Health, ang sabi, kung wala kayong malapitan, ihatid namin kayo sa Provincial Dao ng ospital. Ihatid namin kayo. Sir Romel, the entire time na nag-ikot ka sa mga hospital, sinamahan ka na ng City Health Officer? Wala pa. Okay, pagbalik nyo na. Pagbalik na namin doon sa sa City Health ng Pagadian. Pero pag galing nyo sa City Health Officer, hinang-hina na yung asawa mo. Oo. At nag-ikot pa rin kayo sa Oo. ilang hospital. Oo. As pagbalik nyo sa City Health Officer, lalong humina. Oo. Kaya ginaidan kayo ng ambulance using the ambulance of Zamboanga del Sur. Zamboanga del Sur or sa city? Gikan rin sa city, sir. Gihatod ngayon dito sa Provincial Dao sa hospital. Using the ambulance of gamit ang ambulance ng City Health. City Health. Thank you, Sir Ben, for giving me that opportunity. Okay, that's okay, that's fine. So, nung pagbaba ng ambulansya ng City Health, kasama yung nurse tsaka yung driver, sino nagbitbit ng stretcher? Yung sir, yung nasa unahan po, yung driver po. Yung nasa ula yung nurse at saka ako sa gitna ako ng asawa ko. Saan kayo dumiretso? Kay Dr. Romalin Paranal de Castro po. Pagdating namin doon sa emergency room, sir, siguro nasa alauna pasado na yon. Sinong unang tumingin sa inyo sa emergency room? Yung nurse po, sir, nagtanong sa amin, sir. Hindi mo ba nakita yung sa likuran mo naka-violet si Doktora Pastoriza? Ang sinasabi niya, siya daw unang katingin sa inyo. Wala po kaming namit doon na Doktora Pastoriza. Tumingin ka sa likod mo, ayan sa likod mo si Doktora para makita mo. Ayan, yan yung naka-violet. Yung naka-violet sa likod mo. Yan Opo, sir. Tumingin ka sa likod, tingnan mo, mukhaan mo. Oh. Kilala mo yan? Hindi po, sir. Hindi po namin naanuan yung si Doktora Pastoriza. Kung mayroon man po sana sa... Sandali, Romel. Stop. Nakita mo na siya. Balikan mo. Opo, sir. Tingnan mo ulit. Siya, si Doktora Pastoriza, ang nagsasabi sa outpatient department ng Zamboanga del Sur Medical Center, unang doktor ang nakiusap sa iyo at kay Genevieve. Hello, Romel. Opo, sir. Baka hindi mo ako nakalala. Hindi ko po naanuan yan doon, sir. Ang nag-ano lang sa amin, sir, nurse talaga doon sa patient department. Dating namin sa emergency room, agad naman kami in-entertain ng nurse. Ang sabi sa amin ng nurse, mayroon ba kayong pang-bayad? Sabi ko, ma'am, wala po akong pera, ma'am. Baka naman pwede niyo kaming tulungan. Nung time na yun, sir, binigyan kami ng yung admission paper para papirmahan ng asawa ko at doon na kami nilagay sa tent. Ang tinanong sa amin kung ano ang nangyari sa asawa ko, sinabi ko naman kung ano ang naramdaman niya nung sumusuka siya ng dugo. Agad naman po siya tinusukan ng dextrose at agad naman po kami pinahiga doon sa tent. Okay, so wala kayong nakitang Doktora Pastoriza? Wala po, sir. Sinabi ni Doktora Pastoriza siya ang unang tumingin ng doktor sa iyo at hindi si Doktora Parangal de Castro at ang ito'y titistigo rito yung sa City Health na nagdala sa inyo gamit ang ambulansya ng City Health, dinala kayo sa opisina mismo ni Romalin de Castro sa outpatient department. Opo, sir. Pwede magtanong, sir, kung sino yung nurse talaga nagdala sa kanya? Malalaman natin yan, Gov, kasi nandiyan naman yung legal department natin para sundan yung investigation namin versus yung sinasabi ng sa conference room. Actually, kilalanin ninyo yan kasi may coordination naman yung local government unit ng LGU, City Hall, or sa city, and then sa provincial. It's so easy to find out who the nurse is. Can you hear also our side? Because this is an invented story. It's unfair for us. Napakalayo ng istorya, sir, excuse me, napakalayo ng istorya ng kliyente. We will just ask permission from Ben. Observation lang. Kasi malayo na eh. Pag mamaya pa yung other side, ano naman, mawala na sa story. Wala na, malayong-malayo yung istorya niya. Mali yan eh. I know what happened in March 24. What we're doing is presenting everything that we have versus your press con. Hindi sana nangyari ito kung sakaling inopen nyo yung door ninyo for interview, but you did something and you went into press con. And I think that doing a press con, saan ba nangyari yung balita? Saan ba pumutok yung issue?
Hindi ba sa amin, nilapit sa amin, subject for validation. So, but then again, you made a statement, so we followed them. And then at the same time, you claim that it's recorded, so titingnan natin to ngayon dito. Sa akin kasi, hindi tayo pwedeng gumawa rito ng falsification of public documents. If I may, Sir Ben, Yes. to answer your question why the doctors have decided to air their side through the press conference and to answer directly the investigation of BITAG, Sir Ben. Early in that morning, Sir Ben, they went to our office. And then, I'd just like to point out 3 questions that they asked. By the way, Sir Ben, we are composed of a number of, I think, during that time, we are three lawyers based there. One of the questions that was significantly asked to us by the doctor, Sir Ben, is that what are the proper authorities that could investigate these kind of issues? So our answer was, I think for the hospital, the Department of Health can investigate. The PRC, if the complainant want to go against the license of the doctors and the rest of the medical practitioners, and the prosecutor's office and the court, in case the complainant would want to file a case against the doctors. And during the time, as early as May 6, Sir Ben, the preliminary investigation committee was already created by the governor, and we are conducting already our investigation. The preliminary investigation committee. So as not to preempt the investigation, Sir Ben. Alam mo, kayo kasi ang nag-advise sa mga doctors on behalf of the healthcare professionals for that particular facility. You did the advice to them. All right? And that's the reason why I don't blame them for speaking at the press con. And this is exactly the offshoot of everything. Our categorical answer to the doctor, Sir Ben, is not yes or no. We just informed them of their rights, Sir Ben. And it's up to the doctors, whether or not. Bago tayo pumunta riyan, let's go back. Yung Chief of Staff ni Congressman Divina, for your information, Wednesday ng gabi, called our staff, si Apple Meneses. And the Chief of Staff nitong si Congresswoman, the wife of Governor Yu, called us. And then, yung attorney na yon, pinakausap si Dr. Kagampan. May sinabi si Dr. Kagampan sa press con na nasabi niya daw lahat sa amin. Medyo pumantig yung tainga namin kasi si Dr. Kagampan, for your information, attorney, we were thinking na ipa-facilitate ni Dr. Kagampan the interview if necessary, or the right to say, hindi kami magsasalita sa inyo. We reserve the right not to talk to you. We can take that. But Dr. Kagampan told my staff, kaya nilabas namin, and then nagbigay pa siya ng apology niya on the apex of my heart instead of from the bottom of my heart. Sorry, ginamit yung pangalan ni Apple Meneses. And sinabi ni Dr. Kagampan, wag mo nang sabihin kay Mr. Tulfo, yung pinagkaloob sa inyo na karapatan na marinig, ang panig na inyo dapat marinig. Wala eh. Sa halip nag-press con kayo. And then mag-press con kayo, parang giniba ninyo yung victim na lumapit sa amin, saying that all the stories na pumunta sa amin full of holes. As a matter of fact, nabahala pa yung regional director ng DOH eh. Now we brought that to the attention dito sa Maynila. Pwede po bang sagutin muna ng mga doctors and nurses yung claim ni Romel? Kasi hindi man ako lawyer, hindi rin ako investigative journalist, pero parang feel ko may inconsistency sa mga sinasabi ni Romel eh. When we were listening sa press con ninyo, naawa kami doon sa complainant because he was portrayed na parang nagpalaglag. I'm sorry, but this is exactly what we saw on the record. Meron kaming kopya ng press con. Parang sa akin, parang tinuturuan pa ni Romel mga doktor ipalaglag yung bata. Sir, naawa ko kayo kay Romel, Sir Romel. Hindi mo ba kayo naawa sa mga doktor na ginawa ng istorya na sinabihan? Congresswoman, it's not between you and me now. Hindi pa naman sure, sir, na tama yung sinabi ni Sir Romel. And hindi niyo pa rin sure kung tama ba yung sinabi ni Doktor. You know what, Congressman? Just like what I told your husband, are you lawyering now for the doctor?
You have your own lawyer? No, sir. No, sir. We're not. Okay, I'm not lawyering for the doctor. gonna Saka be- hindi naman to case, hindi naman to sa Congresswoman, Support, sir, please. We're not arguing between you and me. Let the accused sir. and the accuser speak for themselves. Nagpa-facilitate lang tayo rito eh. I don't want Yes, sir. me, Yes, sir. you, or the governor. May legal kayo eh. And that's exactly what the legal's job is all about. Let the accuser confront the accused, and let the accused confront the accuser. That's the due process. Romel, nagkausap tayo. Yung nabasa ko yung first na referral mo. No? Di ba ang instruction ko, magpapakuha ka ng eksaminasyon ng dugo at ire-refer ka sa OB dahil buntis yung pasyente mo. That's in August 20, March 24 ng hapon. Tayo ang nagkausap. Hindi mo ako kilala. Complete PPE kami at saka meron pang plastic barrier between us. It's fine with me. However, pagkatapos nating magkausap, it was the time na pumunta ka sa room 8. Ang room 8 is not a private clinic of Dr. De Castro. It is our department at the outpatient department. Doon ka nakita ni Dr. De Castro. Ma'am, Ang nagbigay ng nandito si Mrs. Torres, she's not a nurse. Hindi siya nurse. Siya ang tumulong sa iyo, nag-facilitate. Habang ini-interview ang pasyente, you were the one answering everything for her. She did not complain about nanghihina because all the while, ikaw ang nagsasalita. Okay? That was in March 24. At the room 8, ibibigay ko sa iyo si Mrs. Torres. Yung midwife, walang nurse. wala akong narinig na Dr. Paltorisa yung apelido mo. Hindi naman kami nag-i-introduce. Naka-PPE kami doon, pero ako ang kausap mo. Kung mayroon man, ma'am, di sana inamin ko na sana dito sa interview ni Sir Ben. Bahala ka na. Kung Bahala ka mayroon na. man. Ma'am, anong I ginawa sa was anak ko, the ma'am? number 1 doctor at the outpatient department. Sir Robin, relax. Ha? Anong ginawa sa anak ko? Nilagay sa plastic. No, huwag muna tayo dyan. Napakalayo yan. So, sa room 8, doon ka nakita. At ako ang nag-refer sa iyo doon. Okay? Nakita ka ni Mrs. Dr. De Castro. Siya ang nag-order for ultrasound. Ma'am, That was in March 24. Na-perform ang ultrasound March 25. Bumalik ka sa akin para ipabasa, ipa-interpret ang ultrasound report. That's in the outpatient department. Kami dito, may saksi ang Diyos. Nandyan ang Diyos. Walang nagsisinungaling sa amin. Relax, relax. March 25 ka na ultrasound doon sa aming ultrasound. Ang result, binitbit mo, pinabasa mo sa akin, ininterpret ko sa iyo. Ako ang nagsabi na wala na yung fetus, wala na yung bata. Dati nang patay, wala nang pintig ng puso. ako naman, Huwag ma'am. ka nang magsinungaling. Sa harapan ko mismo at sa aming staff sa outpatient department, you told us na gipakumot sa inahan sa imong anak, sa imong kalibin ang iyahang puson. Ma'am, ako naman, ma'am. Do not invent Ako naman, story. ma'am. Mayroon kayong ebidensya, ma'am, na sinabi ko? Yes. Narinig ng asawa ko. Witness. Asa man imong asawa She smiled. Rinig She ng asawa ko, smiled. ma'am. Naglingi ka pa sa iyaha. Tanawa na. Rinig ng Tanawa asawa na. ko. Wala akong sinasabi, ma'am. I don't know. Nasa harapan ka namin. Excuse me, sir. Nasa kaharapan ka namin, ha? Marami kami. Nakarinig yun. Hindi kami nag-utos na kami magpapatay sa iyong anak. Ako mismo nag-interpret ng ultrasound mo. Alam mo, Sir Ben, masakit sa dibdib ko. Dahil ako matanda na ako sa serbisyo. Nasaktan ako dahil nagsisinungaling itong kliyente nyo. All right.
Masakit sa dibdib ko yung pinagsasabi na kami ang naggawa niyan. I'm really sorry, but I have to stop. Baka magka-heart attack ako. Doc, relax. I'm really sorry. I cannot stay in this conversation. Doc, relax, Doc. Sagutin mo, Romel. Baka akong pakinig ka sa akin. Ang sinasabi sa'yo, sinungaling ka. Kung ikay sinungaling, napakawalang hiya mo, ganun ang gusto sabihin ng doktora. Kumbaga, sinungaling ka na, wala ka pang utang na loob sa ospital nila. Ganun ang gustong sinasabi ng doktora. Ang sinasabi ng doktora, in-interpret niya yung ultrasound na patay na yung fetus dinadala ng misis sanggol o fetus sa loob ng tiyan ng misis mo. Ngayon, sagutin mo yan. Kung nagsisinungaling man sana ako, sir, hindi na sana ako nagre-reklamo. Kung ano ang dinanasan namin sa ospital, yun ang sasabihin namin, sir. Okay, Romel, totoo ba na binasa ni Doktora Pastoriza yung sinasabing ultrasound na patay na yung sanggol na dinadala sa sinapupunan ng misis mo? Wala, sir. Wala po. Huwag natin ipairal yung emotions natin dito. Because if emotions will flare up, let's cut this interview. Pangit tingnan to sa publiko eh. Let's behave. I think we're all educated. We're all cultured. Hindi pwedeng mag-pent up yung emotions natin dito. At this point in time, nagkakaroon na ako ng problema doon sa paliwanag ni Dr. Pastoriza na siya nag-interpret ng ultrasound. When as a matter of fact, sinasabi ni Dr. Adrian Alcaraz, siya ang tumanggap sa pasyente kasama si Romel on March 25, 4 o'clock in the afternoon sa emergency room. Can I talk? Yes. Can I talk? And Dr. Kadampan. Yes, Pastor Asa. Yes, sir. Can I talk? Yeah, please go ahead. Because if you want to talk, talking here, there's no point of doing this. I'm saying something dito which is very important na gusto kong makita yung sinasabi ni Dr. Pastoriza. Siya nag-interpret ng ultrasound ng Mrs. Normel, ng 24 pa lang, binasa niya. Samantala si Dr. Adrian Alcaraz sa press conference, please let me finish. Pay attention to what I'm saying kasi nanggaling to sa press con eh. Hindi namin gawa-gawa to eh. There's just inconsistencies na nakikita namin. The same matter, may inconsistency nakikita nyo sa pasyente. So sinasabi ni Dr. Adrian Alcaraz, siya raw ang tumanggap sa pasyente kasama si Romel ng 25, 4 emergency room. Ipinaliwanag daw ni Dr. Alcaraz kay Romel, sa base sa ultrasound ni Mrs. patay na yung baby niya. Nagkwento raw si Romel na uminom siya ng Mrs. niya ng gamot mampalaglag. Ngayon, parang bakit sinasabi to ni Dr. Pastoriza? Parang redundant sa sinasabi ni Alcaraz. Si Alcaraz wala ngayon dito. Balik ako ha. Nag-relax lang ako, sir. Okay, sige. Bumalik ka, Dok. Baka naman ma-heart attack. Balik ako. Okay, good. Kasi 4 o'clock, ako nagbasa ng ultrasound. Tinawagan ko kaagad si Dr. Romalin. At ang plan ng OB is really to admit the patient para ma-initiate sa labor para maigawas yung dead fetus. That time, sa emergency room, ang duty is si Dr. Alcaraz. So, pinorward yung wife niya together with him sa ER. Yan ang flow. Then pagkatapos niyan, hindi ko na alam ang what would happen. Yung didipinsahan ko lang yung nangyayari sa outpatient department. Doc, Malayo-layo yan. Doc, So, Doc, kung anong nangyari after Alright, Doc, stop. Hindi ko na alam. Kasi kung hindi mo ako papasaliin, you are now talking. Please, let's talk question and answer. How come magkaparehong sagot ninyo ni Dr. Alcaraz at ikaw, iisa mga sinasabi? Ikaw 25, ikaw 24.
Ronel, 24 sinabi mo in ultrasound? Kailan ba talaga nangyari yung ultrasound? I want to find out. 24 po kami in-ultrasound ng asawa ko. Anong oras nangyari ultrasound nung sinasabi mo? Alas 2 po, sir. Sir, naami record sa ultrasound niya, 25. Pizza. March 25, 2021. Most likely, alas 2. Walang oras kasi dito. Nakuha na natin ito. Okay na tayo. Ako lang. Alright, kinuha na natin. Ito lang po. Hindi natin pwede. Okay, Doc, we're not saying we're trying to destroy yung sinasabi ninyo. We're taking note of that. So, Okay. kinuha. So, yun lang pong depensa ko. Hanggang dyan lang ako. Okay. Can I get out now? It's Because okay, it's Doc. getting late. Sige, Okay. sige, Doc. Sige, kung gusto mo. Ngayon, ang sa akin lang dito ngayon, ano? Romel, anong oras at anong araw pinunasan ng Jerry yung pwede na misis mo? Yung ultrasound po ng asawa ko, sir. Yung pagpunas ng jelly sa puwerta ng misis mo, yung nurse. Tanghali na po ng 25, sir. Tanghali ng 25, pinunasan ng jelly. Opo, sir. Nurse. Midwife po, sir. Midwife. Right. Sinabi pa sa iyo, kasi meron bang doktor tayo, Dr. Kagampan? Yes, sir. Kasi wala na si Pastoriza, umalis na eh. Kasi I was have asked him, si Dr. Pastoriza, na-explain ko sa pasyente pagpahit ng gel sa puwerta ng misis niya na para ma-induce lumabas yung bata. Ano ba yung gel na yun, Dr. Kagampan? Sa pagkaalam ko, Sir Ben, ito namin ginawa na baka ang ibig niya sabihin nag-IE, internal examination. So yung with the gloves, para makita kung open yung cervix, Sir Ben, so kailangan ng internal examination gamit ng fingers. So before mapasok mo sa hari ng pasyente, kailangan mo nang lagyan ng KY jelly para madaling mapasok, para makita yung ma-feel doon kung open na ba ang cervix or hindi. Alright. Sinabi ba kaya, Doc, ng mga doctors natin, Pastoriza, De Castro, or Adrian Alcalas, na sa pasyente, yung procedure kung bakit pinunasan ng jelly yung puwerta ng misis mo? For me, Sir Ben, kailangan masagot yan ni Dr. Alcaraz, pero sa amin, sabihan talaga, Sir, nga, mag-IE muna kami. Yun ang short term ng internal examination para malaman namin. So, sabihan yan, Sir Ben. So, nung pinunasan ng jelly kasi, yun ang pagkakita ng pasyente na pinunasan ng jelly. Romel, anong araw pinunasan ng jelly yung puwerta ng misis mo? 25 po ng tanghali na po, sir. Midwife ang nagpunas? Midwife po, midwife. Pinag-midwife, bakit pupunasan yung jelly, yung puwerta ng misis mo? Ang sabi ng midwife, kaya pupunasan namin to, sir, para yung mayroong sinusukat, sir, na 1 cm, 2 cm, 3 cm. Anong ibig sabihin no na ang bata buhay patay? Wala pong inano sa amin, sir. Ang sabi lang, lalagyan nila ng jelly para susukatin nila kung yung inano na 1 cm, 2 cm, 3 cm. Admit, Romel, kabalo naman ka, sabihin mo lahat. Sinabihan ka ni doktor na patay na yung bata. Wala, ma'am. Wala, okay, ma'am. Were you there? Hindi ikaw yung humarap sa amin, ma'am. Ang humarap sa amin doon, lalaki, ma'am. Lalaki. Si Dr. Alcalas. Hindi, yung isang nurse doon na parang bayuton siya. Yung si Dr. Alcaraz. Hindi, ma'am. Hindi, ma'am. Mapayat na lalaki, ma'am. Walang nurse na lalaki. Mayroon, ma'am. Mayroon. Alam ng asawa ko yan, ma'am. Mayroon, ma'am. Si Dr. Alcaraz at saka yung midwife na nagkayat sa iyo, nagkuha ng data. And sinabi mo pa na pinainom yung asawa mo. Ma'am, Ano, gamot wala kaya- kaming sinasabi, ma'am. Ganun. Kahit, Magsinungaling, kahit Romel. ipatawag ko yung manugang ko, ma'am. Kahit ipatawag ko yung manugang ko. Please lang, magsalita ka ng totoo. Ma'am, nagsasalita ako ng totoo, ma'am. Kung anong pinagdaanan namin, yun ang sasabihin namin. Anong ginawa sa anak ko?
Nilagay sa plastic. Balik na po, drama, kaayo, paksyo. Let's Daghang kayo nagreklamo, ma'am. Nang mga pasyente tanan, ma'am. Dili na ako. Gibutang ka sa tent. Asa nga tent? Sa gawa sa emergency room. Mao man ay among butanganan kay dili pa man ka masaka sa ward kay wala pa may vacant. Kunya gimonitor pa man ka kay nahulat pa sa imuhang kuan swab antigen result. Mao wala pa ka masaka sa taas. Then gimonitor ka, gibipi ang pasyente, dili ka ang pasyente. Nganong may bawaan man nga pila ka CM, kaya gimonitor. Dili pa masaka sa delivery room kung dili pa mag 4 cm. Kung di pa ma-open ang cervix, kaya unsa may buhaton sa delivery room. Dili pa na gawas ang fetus. Kung dili ma-open ang cervix. Sulti po sa tinuod. Kasakit kayo sa among part. Grabe kayong tira sa mua. Grabe ba kaya among trabaho? Nagkuan ba mi diha? Nagtarong sa among trabaho. Walay nurse nga magbinagdita kung dili ingon anak ka. Ma'am, kadaghang kayo nagreklamo, ma'am. Daghang kayo pasyente, ma'am. Nagreklamo. Daghang kayo pasyente, ma'am. Daghang kayo pasyente, ma'am, na nagreklamo. Sure pa makakay, wala jud ka. Nag-open kami, ma'am. Sandali. Hey. I'm out. Ito ba yung investigation natin dito? I'm asking question. Baka po man. Sandali. Nurse, wag ka muna mag-akusa ng bakakon. Hayaan mo ang korte mag-akusa ng bakakon. Pupunta to para magkaroon ng investigation. Wala sa akin. Kami nagpa-facilitate. Kumukuha kami ng facts. Sandali nito. So para sa amin, kung ganito lang sa umpisa, ganun yung ginagawa ninyo sa presscon, you're now doing the same thing. Kami kauna, binavalidate muna namin. Kasi yung aming ginawang chronological events of what transpired, iba dun sa inyo. So, paano ngayon kung hindi tutugma? Sino ngayon ang proper forum to decide on that? Hindi kayo. Sir Ben, the chronological events, you base it from whom, Sir Ben? From the statement of Sir Romel? Well, basically, sinundan namin yung mga sinasabi ninyo. Kino-compile natin, may conflict eh. There's a proper forum for this. Ano bang purpose namin dito? First, kami, we don't know anything what's going on out there until we receive a complaint. It's a very simple complaint that we call your attention to the hospital. What did we do? Makaabot man lang sa inyong administrator. What did we do? We wanted to reach yung office ni Gov para malaman ni Gov and so the Gov can do the investigation properly. What happened here? Dr. Kagampan, we were calling you. We even called yung sinasabing Department of Health Regional Director para pagdating sa pagdating to makita. Instead nag-ventilate tong reklamo na to because something else. Alam mo, Doc, may karapatan naman kayo talaga kung ayaw ninyo magbigay ng statement. It could have been written in black and white. It's a very simple that way na nandoon na yung araw na yun eh. The opportunity na tumawag kayo sa amin, tinanggap namin na maayos ang tawag ninyo, and then we waited for you to eventually give us your statement. Whatever statement it is na nanggagaling official, this is from the office of the governor or the director of the hospital, and then with the legal CC copy, ito yung nakuha. Thank you so much. Kumbaga, thank you so much for bringing this matter to our attention. We do not condone this. If indeed it's true, then we will do the investigation ASAP. Ganun lang kasimple. We end the story there. Naintindihan mo ba ako, attorney? Sanay kami sa kanyang klaseng ano eh. We don't attack you there. Look, hindi kami yung mga ibang media, iba kaming media. We listen to you. The opportunity na kumbaga Dr. Kagampan, kung ikay sana nagbigay ng pahayag naman lang na official in letter, a due diligence were made, attorney. Due diligence were made on our part to contact you to get your side of the story. But, you didn't avail of that or the due process where the right to be heard on your part, whether a piece of note, one sentence lang, na nanggagaling sa inyo, sabihin, we do not condone this. And besides, it's a public hospital. You're using a public money. You're using a taxpayer money. So you will be open for, under the scrutiny of the eyes of the media, as investigative media, if indeed nangyari ito. We're not accusing you.
But now, parang meron ng reason for us to come because kung ginawa ni Dr. Kagampan, nagsalita na lang at natigil na sana to eh. So nung nag-press con kayo, nakita namin, the way we look at, we transcribe everything that you guys said. So kinuha namin ngayon. Balik lang yan. Sir Ben, suggestion, Sir Sabi Ben. niyo, may rights kami na hindi magsagot. May rights kayo kung hindi kayo magsagot. Di, sana si attorney nang sumagot noon. Ayan naman ginagawa na attorney niyo. Sinisweldohan niyo, Gob eh. What's the problem with that? Gob, you're not the issue, Gob. Ang issue rito yung hospital. Why are you taking it so personally? We want to sabi mo kanina, you want to know the side of the story. Abogado mo dapat gumawa niyan. Hindi ikaw. We are willing to share the data information that we gather in our investigation. We are willing to cooperate with you, Sir Ben. Yes. With any of your staff anytime. May staff ko, andyan mga investigators namin. I'll share with them. Sure, Sir Ben. We'll assist on them. And I would like to assure you, Sir Ben, that if indeed the complaint of the complainant, the allegations of the complainant is true, we will not condone whatever malpractice, whatever irregularity was done. If indeed that was true, cooperate in endorsing it to the proper investigatory body, Sir Ben, and the proper sanctions will be given, Sir Ben. I assure you that. Attorney, I think you just said it. Yung governor you cannot stand it. And apparently, I think may misgivings si Gov dito eh. Ama siya ng probinsya. Karapatan niyang marinig kung totoo o hindi. Karapatan niya magpa-imbestiga. Karapatan niya rin sabihin na ganito, hindi namin ikukondone yan. Alangan pa niyang sabihin, kinukondone. What you just said dapat came up from the mouth of the governor. You just said it. Ngayon nagkakainitan na, ngayon naging mainit na. There you go. Actually, sinagot mo na ako eh. Sinagot niyo na kami. You know what? Tell your gov to just cool down. Hindi Sir Ben, I think there was a miscommunication, Sir Ben. Before conducting this investigation, Sir Ben, the information that was relayed to the governor is to hear the side of the doctors and the governor. But what happened here, Sir Ben, I think this is just a miscommunication, Sir Ben. All of this can be settled, Sir Ben. With you coming into the picture, na wala nang init ng ulo. Kasi ako, ayoko kasing lalabas na parang the governor said something sa kanyang interview na nadidepress, na-stress yung mga professionals sa hospital. True, Sir Ben. Kasi okay, let me yes, I understand that. Don't you think na-stress din yung pasyente? Yeah. Don't you think na-stress din yung asawa ng pasyente, kinakasama ng pasyente? You know what? There will no matter, attorney, gaano mang kanipis natin hiwain ng kwadradong keso, dalawang banda yan, bandang kaliwa, bandang kanan. Hiwain mo ng manipis, isang banda lang nakikita ninyo rito. Alam nyo, ang taong bayan, marunong, hindi sila mangmang. Nakakaintindi sila. Public service is public trust. Nasa gobyerno ho tayo. Bakit hindi kasama yung misis na Romel? Ay, as per Romel po, hindi daw po nakakapagsalita yung kanyang misis. If the wife will not cooperate, then it's the story of Romel and wala na yung pasyente roon. Tama po, sir. Kahit na paano dapat magsalita yung pasyente. Bakit si Romel ang kasama ng hindi kasama yung pasyente? Yun nga po, sir. Tama po. Hindi ba kayo nagduda? Yun po, hinanap din po namin, sir, nung nakita kami na nasan ang kanyang misis, sir. Bakit tinatago na Romel ang kanyang misis at siyang humaharap? As per sa kanya po is nagpapahinga pa daw po at kasalukuyan Bakit pong hindi pwede makita yung kanyang misis? bukas daw po, iharap niya daw po. Tomorrow, this is my instructions. Yes, sir. I'm now starting to doubt Romel. Okay po. Do you understand what I'm saying? Yes, sir. The reason kung bakit everything that we're doing is to test the integrity of Romel, and Romel is only the ones talking. Maliban na lang kung deaf-mute yung misis,
then hindi siya pwede siya magsalita. So si Romel, I seem to have little doubt kasi hindi natin makausap ang kanyang misis. Pagkatapos, hindi ko na antindihan kung nag-iinarte. Kasi siya ang humaharap sa atin. Ayaw niya misis niya. Tama po. Pinakausap natin, ayaw makipag-usap ang misis niya sa atin on Saturday. So it created to me a little, parang gray area ron. Makikita nyo sa Part 2 Police Station, inumpisa na namin, hinanap namin yung CCTV, tinignan namin yung blotter, in-interview sa Nuenia, pagkatapos ganun din yung Chief of Police nakikipagtulungan. Ang siste, ako magsasabi sa inyo, and then pati yung health center kung totoo ngang dinala si Romel ng ambulance. And then, pati itong mga sinasabi ho natin sa kung totoo nga ba may mga army na dumating. Marami ho eh. Ang totoo, si Romel lang at ang kanyang may bahay ang nagpa-polygraph test. Kung tutusin, sinayang ho ng governor's office at mga staff ho ng hospital, nagkaroon pa ng tensyon, blinak ho yung mga investigators ho ng BITAG, pumunta ng hospital para interviewin o magpakita man lang, blinak ho sila. Ngayon, si Romel, nagbigay na ng sworn statement sa NBI. Ang NBI ngayon ang pagadian nananawagan sa iba pang may mga complaint na kapareho nito kasi yung pinag-uusapan, may kapabayaan nga ba sa ospital ng Zamboanga del Sur Medical Center? Yun ho bang pagtrato ng mga nurse at saka mga doktor maganda? Paano ho yun ang kasapit ho ng mga hindi magandang pagtrato dahil sila mahihirap lamang? Ito pa ho mga tanong ho natin dito at this point in time. Si Romel, kasalukuyan mga boss, sumailalim, may resulta na ho kay Romel. Pero bago yan, bakit si Romel lang? Bakit wala yung mga nandoon sa ospital? Tumanggi, nireject, hindi ho pumayag ang governor's office sa pamamagitan ng kalang abogado na interviewin at para makuha ng panig yung ospital at mga nurse. Isa lang hong aming ngayong nahanap, ngayon kasalukuyan, kinukuha na ho namin yung kopya ng ipapadala sa amin ni Romel sa undisclosed location, ang ultrasound. Sa ultrasound, binasa na ho kagabi ni Romel, sa ultrasound, hindi ho naintindihan kung anong ibig sa ultrasound na ginanap ho na 24 ho ng Marso alas 2:40 ng hapon. Hintaliwas ho sa sinasabi ni si Dr. Pastoriza. And at the same time, sa taliwas mga boss, tingnan niyo ho to, ano? Abay, nandun ho, nagsabi na patay na ho yung bata 24. Tanong, nasabi ba to sa pasyente? Tanong, lumabas ho yung patay na fetus 25 alas 6. Ang haba ho ng panahon. O ngayon ho, ayaw ho magpa-interview. Hindi rin ho magpa-polygraph test. Makikita nyo rin ho, ano ang resulta kay Romel? Ako magsasabi sa inyo, ay abangan. Part 2, sunod-sunod, 3, end of story time. Kayo na ho, isasampa ho yung kasong yan. Wala na ho kaming oras. See you tomorrow. Adios.